kagagaling ko lang sa PhilHealth ngayon eh. Uh-huh. And I'd like to bring the good news. Uh-huh. The senior citizens ay binigyan ng 43 billion worth of budget ng okay. ating pamahalaan. 43B for several million senior citizens. So from now on po, libre po ang annual regular medical examination ng senior citizens na babayaran ni PhilHealth. Lahat na seniors ma-address yung issue ng primary health care. Of course, may importanteng bagay, yung maintenance medicine po, yeah. Ma'am Cheryl. Mm-hmm. Kailangan ng mga senior citizens. Mm-hmm. May budget po si DOH, yung mga provinces and cities and municipalities, may mga budget for maintenance medicine. Mag-focus lamang po ako dun sa health services kasi dito talaga nila nagagamit na ma-maximize po yung kanilang benefits na nakukuha nila sa yung 20% discount sa kanilang mga gamot. Ano po? Ang doctor's fee po ba? Pati, dapat may 20 fee. Pag po kayo magpapakonsulta, dapat may 20% po ina-apply sa inyo. Opo. When you go to your dentist, opo. Dapat po may 20% pong ina-apply din po sa inyo. Pag po kayo'y na-ospital, ayan po, dapat. Pero meron po bang health free health services po para sa mga senior citizen? Ma'am Cheryl, kagagaling ko lang sa PhilHealth ngayon eh. Mm-hmm. And I'd like to bring the good news. Mm-hmm. The senior citizens ay binigyan ng 43 billion worth of budget ng okay. ating pamahalaan. 43B for several million senior citizens. So from now on po, libre po ang annual regular medical examination ng senior citizens na babayaran ni PhilHealth. Okay. So, can you imagine the benefit, Ma'am Cheryl? Marami po sa ating senior citizens na hindi nagpapa-examine, yes. natatakot ng ineksyon, natatakot na wala mga silang bakuna. Pera, apo. Napapanahon na po na ang lahat na seniors, malalaman na nila ang katayuan, ang pangangatawan nila, yung health condition nila. Dahil kung alam natin yung health condition natin, then we would know how to prevent, yes. and we would even be able to detect earlier kung may mm-hmm. sakit tayo. Okay. And when that happens, the health system will improve its delivery dahil pagkaalam natin yung condition ng mga senior citizens, alam din natin ano ang nutrition, ano ang ipapakain sa senior citizens, or ano ang kakainin. Pangalawa, ano yung exercise? Galing magsimba, magsumba, at magsaya. So all these things gagawin natin just so lahat na seniors ma-address yung issue ng primary health care. Of course, may importanteng bagay, yung maintenance medicine po, Ma'am yeah. Cheryl. Mm-hmm. Kailangan ng mga senior citizens. Mm-hmm. May budget po si DOH, yung mga provinces and cities and municipalities, may mga budget for maintenance medicine. If we have a 100% database for the senior citizens at ipaalam natin sa mga cities at provinces and municipalities. Ito po ang pangangailangan ng senior citizens for maintenance of high blood, mm-hmm. etc. Then we would be able to address earlier yung issue. Our country will be healthier. We will have a better quality of life. That's good to know. Yung pong regular annual medical check-up na sabi po ay sa shoulder na nga po ng PhilHealth, ito po ba ay pwede na po anytime yeah. now or eventually yeah. or nasa planning stage pa no, lamang po? No, naka-release na po ng budget ang DBM. Nasa PhilHealth na po ang budget. So we are working with PhilHealth kasi as I move around, umiikot din kasi ako eh. Uh-huh. So I also tell the senior citizens, please avail of the annual regular medical checkup. Nang sa ganun, hindi lang ang physical health, mental health, dental, optical, yes. hearing, etong lahat importante sa isang senior citizen. Where can they avail it po? Local go ay mga
Government hospitals lamang po ba ito available? Pwede po ba sa mga private clinics or hospitals? The assumption is all the seniors must be registered with PhilHealth. Uh-huh. Kasi kung hindi ka registered, di mag-register ka pa. It can take time. So, we are asking all the seniors, hinihikayat natin na lahat ng seniors na mag-register po sa PhilHealth. Kasama na po sa online registration ng National Commission. Kasi nag-online registration tayo ngayon, Ma'am Cheryl. Okay. Dahil wala tayong data. How can we even decide on the data kung wala tayong data? So we are asking all the seniors, please submit your data form online. Hindi po kailangan ng papel. Okay. And then together with that, may available din po sa PhilHealth na form na isasubmit sa kanila. So, with that, ang next is dapat doon tayo magpapa-examine sa healthcare provider na accredited ng PhilHealth. Uh-huh. So, ang healthcare provider ay magbibigay ng service, babayaran sila ni PhilHealth ng certain amount na considered as the complete set of health examination. Oh, okay. Naku, napakaganda po nun, ha? Napakalaking bagay po niyan para sa ating mga senior citizens. Yes po. If we reach the 100% lahat na seniors, alam na natin yung health profile. Easily, wala na pong medicine na itinatapon dahil hindi nagamit, nag-expire. And again, dapat po sana, ideally, yung local government po can provide free for yung pong mga maintenance nila for mamataas na kolesterol, blood pressure, paano pa po ba? Ito pong mga gamot na ito, they should be able to avail it for free? Well, from the first stage of malalaman mo yung sakit mo, kasi hindi naman magandang magbibigay ka ng libreng gamot, hindi mo alam kung ano ang dapat pangangailangan. So, kaya dapat may examination bago may reseta. So, a health profile, and then yung DOH po at saka yung mga provincial and city and municipal health offices, meron pong mga medicine to be given. Kaya it becomes more systematic dahil they will already have a database. Pagka wala kasing database, the tendency is you'll be misled into sino-sino lang binibigyan, di ba? Opo, opo. So sabi nyo po, maliban dun sa, kasi baka meron po yung mga nakikinig po ngayon na senior citizens na may senior citizen ID na po sila. Opo. They still need to register? Is that what you're encouraging them sa National Commission of Senior Citizens? Yes, ma'am. The reason is, number one, the data with the municipalities do not contain the fields that we want to have. Mm. The fields are, number one, yung personal. The two is yung children. The third is skill sets. Ano yung mamahagi natin sa next generation? Mm-hmm. Fourth, yung economic condition. Mm-hmm. And fifth, yung health condition. Pagka alam natin ito, then we'll be able to advocate. And that this is why we're saying dapat governance must be data-driven. Saan po? Paano po sila makakapagparehistro online? Okay. The link is www.ncsc.gov.ph. www.ncsc.gov.ph. Ayan, pakilagay na lang ayan sa lower thirds natin, ano, mga, para hindi nyo po makalimutan. Again, dun sa mga may magulang na senior citizen, mga lolo-lola nyo, i-assist nyo na. Alam nyo naman, pagdating sa online registration, medyo ayaw nila yan. Allergic ang ating mga lolo at lola or yung mga senior citizen. All you need to do, mga kapatid, ayan po, is mag-login kayo. Ayan, just go to www.ncsc.gov.ph. Ayan, nakikita nyo po sa ating mga screen, NCSC. Yan lang po, ita-type nyo po. And then I'm sure may mga makikita nyo na doon, ano po, kung paano makakapagparehistro. Kailangan po ng NCSC yung pong mga data po Thank natin. You po. Ayan.